So yun mga idol, malambot na naman yung gulong natin sa harapan mga idol. So kailangan natin gamitin yung air pump natin. 29 nga pala dapat yung nakaset dito na PSI mga idol. So yun, all goods na ulit mga idol. Yung link nga pala nito nasa baba lang ng video.